Ano ga, kamusta? Bakit balita kayo mga taga-customer na nangunguha ng mga bagahe nang hindi naman dapat? Pinaghihirapan namin yan lahat, tapos kayo, kukurakutin nyo, kukunin nyo lahat, bubuksan nyo pa. Privado namin yan. Hindi tama yan. Tulad nito, pinaghihirapan namin mga pamango. Honest quick, magkano ito bago bilhin sa Pilipinas? Pamango. Yung mga nakaupo di yan, dapat hindi nyo kinukuha kasi ito pinaghihirapan namin. Matarantado pala kayo. O baka gusto nyo gumamit na dito sa pamango. O pamango, pang-express sa kilikili. Baka hindi na kayo naliligo kasi lagi kayo nakaintay sa mga umaating na bagahe, sapatos. Padadala ko sa anak ko to. Baka naman bubuksan nyo. Tapos kukunin nyo. Aswerte ang mga anak nyo. Laki-laki ang kinikita nyo. Tapos ganyan. O baka yung mga nakapunta, kinakalaban ng tiyan. O, papahilab. Alo, lipton. Baka po sa labat lang kayo. Bago namin ito mabili, pinaghihirapan namin. Ito comfort. Magkano pag binili sa Pilipinas? Ito lahat ay pinaghihirapan namin. Hindi nyo ba alam? Tapos ganyan ang mga gamit nyo, bubuksan nyo, privado namin box yan. Minsan nga, hindi na kami nauwi. Tapos ganyan, maikwento ko kahapon, nanood ako ng TV. Puro balita na lang, custom-custom na yan. Yung misis ko, nagpadala kami ni misis, si Sarya yan, mga anak na. Nung nabalita ang ganyan, putang ina, napasigaw. At gawa nga nung nakita kong binubuksan daw ng mga custom na yun, ng mga bagahe. Ay kapapadala lang namin, ay yung mga anak ko nag-iintay, gawa ng mga S21 na gatas. Tsaka nito. Pinaghirapan ko yan, overtime ako ng overtime, minsan nga hindi ko nakatabi ang misis ko. Nung napasigaw siya, bigla ako napatakbo, sabi ko, Han, bakit? Utang na paghipo ko sa puwet, basa, kala ko pumutok na ang pano, bigat mag-aumanak na. Utang na butik, ihilaang pala. Eh di kayo sana, wala akong kapira-pira, katakot-takot naman, dahil nasa custom na walang hiyang yan. O ito, ito ay shampoo, padadala ko sa kapat kong bulsong babae. Baka naman yung asawa naman nanunukulan niya, ay kukuling pat, wala kang pambiling ito. So siya, ito mahal eh. Ito may kaya namin binibili, ito may tuwa kami magbigay dahil mahal. At saka yung pinaghirapan na kami. O bati ka. Eka, hindi ito krimusilk. Diyos ko po, kung sino yung mga nanunungkulang din, sinasabi ko sa inyo, pag ito ay binuksan yung lahat. Tsaka bagay ako ni sa amin, naka-state na yan, nakalagay, kung ano yung mga laman. Bakit nyo pa nakalang, ba't nyo pa mister buksan? Ay pagkawawalang yan nyo naman eh. O ito mga lace, magkaroon sa 7-11 dito sa Pilipinas. Natakot-takot ang mga gusto mo ito. Pringles! Oh, ito ang pinaka-importante. Baka yung mga nanunungkulan di yan, eh palibasa yung mapera, kuha lang ang kuha ng mga babae. Eh bakit tinakawin nyo din mga kondom na ito? Eh di padadala ko sa mga kapal ko dahil hindi sila marunong mag-family planning. Ibibigay ko para sila makapag-control. Kahirap ng buhay eh. O eh baka naman nakawin nyo pa. Eh putang ina, Diyos ko po ng mga reos. Diyos ko, rute. Ito yung kondom ha, baka naman kunin nyo pat kayo. Palibasa yung mapera kayo, kayo lang tira na tira sa mga babae. Palibasa yung may pera kayo. Juban mas, sa lulo ko. Ito yung pinakapaborito niya, Juban mas. Baka nakawin niyo pa, susumarin ko sir. Ewan ko ba sa inyo, dati naman nung nakaranta, hindi. Ay ito, baka kayong mga nanunukulan din yan. Palibasa kayo, paupo-upo lang, nag-iintay ng sweldo, nag-iintay ng korupsyon. Baka nananakit ang mga katawan niyo, omega. Ito yung nakawin niyo din, nakawin niyo, walang problema. Ihilid niyo sa katawan niyo, baka kayo nananakit ng mga tadyan-tadyan. Utang lang yan. Oh, ay ito. Ipagkakamahal na rin, Forever 21. Ipadadala ko sa kapatid ko. At ito yung mahiling mag-pageant. Pag ito yung nawala, sinasabi ko sa inyo, magkikita tayo sa turbina. Nako, sinasabi ko sa mahal ito, gagamitin niya. May laban siya, pageant. Baka naman yung asawa niya, ay palibasa mapipera, ay ating kayo sa mga hotel. Ay baka naman nakawin ninyo. Ay Diyos ko po, isa mga mahal, Forever 21. Kung hindi nyo natatanong, ito yata ay nasa 625 dirham. Sa peso, nasa 8,000. Bakit ko padadalin? Pinaghirapan ko. Ngayon na nakawin ninyo. Anak na Rudy. Oh. Ito nyo. New look. Tingnan naman ang tatak. Oh, ano ba tatak ito? Wide pit. Oh. Pagka mamasa tataas ang takong. Pinaghirapan ko ito dahil inuungot ng kapatid ko. Ay baka na may kunin nyo yung magkakasampigahan tayo. Putang nyo yan. Ito. Padadala ko sa tatay ko. Paul and Bear. Gaano kamahal. Baka kung sino yung pinakapinuno dyan sa costume na yan. Baka kunin ito dahil mahal eh. Napakamahal eh. Kasi dyan sa Pilipinas may tax. Dito wala. Eh tapos ngayon pala, nabalta ko, lalagyan nyo pa din ang tax nung balik-balik na ito. Eh putang eh. Eh kung lalagyan nyo din ang tax yan, eh pag tayo nagkita, lalagyan ko ng tam-tax yung mga mukha nyo. Nasabi ko sa inyo. Sa anak ko, laruan. Ito, pinaka-importante ito. Baka hindi nyo na sentimental ba nyo ito? Eh nakalagay ito, fragile. Mga babasagin yung iba. Hindi pa nga complete, wala pa rin akong pera. Baka naman kunin nyo lahat. Ito yung pinaka-importante. Pero siguro kayo nanonood ngayon, alam niyo, ilalagay ko to. Gold to, hindi pwede, punta na nakawin na, napakalaking pera makakuha kayo sa akin. Ay katakot-takot naman yung mga taga-custom na yan. Sabi ko sa inyo, sa Saudi, marami nabangga. Nung nabangga nung nakarang araw, kabayan. Doon sa Saudi, ibang batas, iba dyan ang strategy, mga panunturan. Pag ikay nabangga dyan sa Saudi, hindi ka agad dyan gagalawin, inintay mo ng pulis. Yung isang kabayan na bangga, na bundol, pagtawid. Alam mo yung dala ng isang kabayan? Kung ano dala? Isang always na napkin. At saka isang Colgate. Bumili siya. Bakit? Ipadadala niya sa bagahe tapos bubuksan niyo lamang. Putang ina. Isipin niyo, ako nakapagsalita ako ng ganyan dahil sobrang galit ko. Eh bakit hindi yung mga anak ko po ang yung singlin? Hindi yan ang pakialaman ninyo. Ba't niyo dadagdagan ng tax? Eh magkano lang kinikita namin dito? Ay tatakot-takot naman kayo. Kung ako bibigyan laan ng hari dito ng pamasahe, uuwi ako ng Pilipinas. At isa sa inyong mga nanunungkulan, hinahamon ko, panumbi tayo sa turbina, doon sa may Jollibee, o kaya doon sa may 7-Eleven sa Paradang Puntang Olivares. Magpanumbi tayo, kung hindi nyo lang panumbi, masuntukan tayo. Oh. Okay ka, ganitong ba tayo, nabapapor, ano, kaya ninyo. Eh kung hindi nyo kaya magsumpin, eh magpamaran tayo, barilan tayo. Eh ginagalit niya ako eh, kaya ang tagahan dito sa Duterte, ayaw ko kasi ng illegal. Tapos ganyan kayo. Ay, napakababalasubas ninyo eh. Wala kayong pagkatao. Inihalal kayo diyan. Ibig sabihin, para kayo ay manugulan ng maayos. Pag sinabing customs, mga import tariffs yan. Diyan lahat dumadaan. Kayo yung nag-inspection. Pero mali yung pag-inspection nyo. Ine-x-ray na to eh. Tsaka naka-state na dyan pag ginukuha kung ano yung laman ng bagahe. Bakit gusto nyo pang buksan? Oh, eh, baka may mga gatas kukunin ninyo. Katulad yung pinadala ko kay ano, sa pamilya ko. Dahil yung aking bata, ay S21 ng gatas na tsaka nido. Ay baka pagdating niyo, wala na. Aas-aas, tinawag ko na. Kami ni Mrs. Pinadala na namin. Sabi ko, may mga damit. Ay baka pagdating niyo, wala. Yung kumpare ko nga, taga sa may, ano, sa may San Juan Batangas. Ang lugar niya ay doon sa Pook na Walang Diyos. Oo, totoo yun. Pook na Walang Diyos ang tawag doon sa amin. Yung kanyang pinabagahe sa isang, hindi ka papangalapan nung cargo yun. Pinadala niya, kulang-kulang. Ngayon, sinabi niya na sa kanyang anak na, anak, may padala ko dyan na, ano, yung Louis Vuitton na bag. Iingatan mo kasi pinaghirapan ni mama yan. Kasi gagraduate ng college, pinadala niya. Pagdating doon, wala. Eh, sino kukuha noon? Pulube. Ang putang ina. Gusto ko kayo mag-isip. Kayo mabagabag kayo. Ngayon, may mga dala dito, may mga habon din dito. Kunin nyo natin. Oh, isang kutsa niya, iprito nyo. May mga olive oil dito, baka hindi ka nakakabili ng olive oil. Baka sanay lang sa pinapiritusan ng tuyo, iulitin ulit. Sasalain lamang. Oh, may mga bigas mga kami nilalagay dito kasi mahal dyan sa atin bigas, NFA pa. Oh, eh ayusin yung mga sistema ng trabaho niya dahil hindi ko nakakatuwa. Patayin na nga yan. Nakabari na.